Good morning mga kaboks. Ayan, good morning po. Kumusta kayong lahat? Sa video ko ngayon po ay magluluto tayo. Magluluto po ako ng tahong na binakol. Binakol na tahong. Para may katunog. Ayun, binakol na tahong. Pananghalian namin at ayun, ibablog ko lang. Tapos sarili ko lang naman na ano, sarili kong recipe. Isi-share ko lang kahit papaano. At pagkatapos po natin magluto, meron akong shoutout ulit. Kasi may nakalimutan ako. Madami pa ako nakalimutan sa unang shoutout ko. Sorry po sa mga nakalimutan ko. Ayan, mag-shoutout ulit ako. After po ng pagluluto ko, shoutout ulit tayo. Kasi marami ako na screenshot na hindi ko na nasama doon sa pag-i-edit ko. Kasi syempre, alam niyo na, ulyanin na ang lola niyo. Kaya ayun, isasama natin ngayon after ko magluto, shoutout tayo. Kaya, stay tuned! A few moments later.